Tinawag ka niya nga doon. 5 pesos. Mas bagay talaga. Dati yun. Kinder. Dito may mahulog ito. Hoy, Erika. Napay po. 100 lang dyan, oh, 100. 180. Okay.
Lang po, 100. O kaya min ako yung pepper ko dahil. Namimili na ako. I have to buy some Is massive player. Mix ball. Toto Rivas. Basta si Bunso, si Angelo Mix Vlog yan. Kahit saan ka man sa mundo, iisa pa rin tayo. Pinoy Remix pa rin. Kamura na mga kaburay! Ay, bibigay natin ulit! Mayari ka pa kanyan? Wala ko na pera eh. Madami ka doon. Pangalan mo yung malat.
Ano to? Towel ba to? Left glass up. Pili na kayo. Best left board up. Wait lang. Hindi po kasama na lagayan. Kasama na lagayan. Yes, po po. Oh, isa lang. Galing ba saan? Pagko 100. Hindi kayo, lapit kayo. Pwede kayo. Pwede ko na ito. Sige, bye. Uy, sisiyo mo na, takas! Bagay, pagbalik mo, malaki na yan. Yan po, 25 yung kapsas. Tapos, sige ka natin dito. Hindi na tayo speaker. Penoy. Balik na ako. Isa pong avocado.
Alin po? 50 na lang. Nakakwento na pala niya, tawag daw ang tawag sa kanya. Okay, nandito na tayo, ha? Hanapan mo na yung anak ko. Hanapin mo na yung anak mo. Ayun, Nay, gusto mo bumata, Nay? Ito, ito, pambata, Nay. Ito, ma'am, kasali. Ito, ma'am, Pina, ha? sir, pwede mo tingnan, ha? Buwan na lang ang mga sa lagay nila sa ako. Yan ang masarap yung ulam na ginagamit sa'yo. Asit kantong kamo. Yan, pwede.
Yang damulan, tusino, longganisa. Yang damulan, tusino, Sabay po 20. Ilan po? 20 po.